This is El Ribuya of the Prospect. Let's inspire one another and expand our consciousness. Isang kabataan na may musmos na kaisipan, iniwan ng mga magulang. Sabik sa pagmamahal at aruga ng isang ina. Inilayo sa mundo at tinanggalan ng karapatang maging bata, maranasan ang mapayapa at maayos na kapaligiran, at matuto ng abakada, magbilang at umunawa ng mga salita. Paano nga ba at kailan niya mauunawaan ang salitang pagkakaibigan o pagmamahal? Siya si Padi-Padi, pero Padi-Padi kung aking tawagin. Jimboy ang tunay na pangalan at 13 taong gulang na pero inosente at malayo sa normal na ugali ng isang teenager. Pero madaling natuturuan lalo na umunawa ng pakiramdam ng isang tunay na kaibigan. Malambing at maalalahanin, yan ang matatandaan kay Padi-Padi. Hindi lang dahil sa turo at halimbawang ipinakikita ni Sir Oragon Hani, higit sa lahat ay dahil sa pagmamalasakit at pagmamahal na ipinaramdam niya kay Jimboy. Kung dati ay mailap na tao, mahirap umintindi at hindi makausap ng maayos si Jimboy, ngayon siya ay isa ng masayahin at maalalahaning kaibigan. Kakikitaan ng enerhiya at kasiyahang dati ay ipinagkait sa kanya. Noong mga panahon na kailangan ni Jimboy ng aruga at malasakit ng isang magulang, dumating si Sir Oragon Hani na hindi nagdalawang isip at pumuno sa mga kakulangang nararanasan ni Jimboy. Nagbigay at nagmahal ng walang kondisyon, nagmalasakit at nagparamdam ng hindi matatawarang kalinga ng isang tunay na kaibigan, kapatid
at magulang. Napagdamutan man ng pagmamahal, nawalan man ng karapatang tamasahin ang masayang buhay ng isang bata o isang teenager, biniyayaan naman ng isang kaibigan na alam niyang hindi mang-iiwan at magpapabaya. Ngayon, marahil magkakaroon na ng mas maayos at matiwasay na buhay si Jimboy. Marahil, unti-unti niya nang mauunawaan ang tunay na kahulugan ng salitang pade. Hindi niya man lubos na maunawaan sa ngayon, ang pinakamahalaga ay nagsimula na niya itong maramdaman. Salamat sa isang Oragon Honey na nagparamdam ng pagmamahal ng isang tunay na pati, kuya at kaibigan. Nag-iiwan na isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Thank you so much for watching. I'm grateful for you all for the support, and if you haven't subscribed yet, please click the red button over there, like this, and see you on my next video.